Hello, hello mga ka-idol. Ito, meron tayong dalang Red Factor na visual dito. Yung talagang breeder ng mga Red Factor. Ito kasama natin, kumpare natin. Ito si Rocos Aviary, mga ka-idol. Ayan ha. Baka sabihin ninyo, hindi mga visual, or baka sabihin natin na parlor line. Hindi po parlor line yan ha, mga ka-idol ha. Mga visual po talaga yan. Order na po yan mga ka-idol ha. Shout out kay Sir Victor. Yan, order na po yan mga Red Factor visual mga ka-idol ha. Napakaganda yan ha. Talagang puro yan, hindi siya basta-bastang kinulayan lang mga ka-idol. Bali talaga yan po yung kulay nila na visual Red Factor po yan mga ka-idol ha. Kay Rocos Aviary, may leg band po yan. Talagang legit breeder po yan ng mga Red Factor ng Pampanga. Sa Mexico lang yan mga ka-idol ha. Yan, tignan nyo talaga solid. Napakagandang Red Factor mga ka-idol oh. Yan, sa mga gusto. Okay mga ka-idol, update tayo sa Bukawi Pet Market dito sa Bulacan. Ito yung mga dala nating ibon. Mamaya i-update natin kung ano yung mga dala nating ibon dito sa Bukawi, Bulacan. Para sa mga gustong kumuha o mag-order ng mga ibon, meron tayo dito. Bali kasama ko dito ngayon yung pinsan ko na si Gio Aviary, at saka yung kumpare ko na si Yob Aviary, at saka si Yuno Aviary. Bali kaming apat yung magkakasama mga ka-idol. Kaya mamaya i-update ko kayo sa mga dala nating ibon dito sa Bukawi Pet Market mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, maya titignan natin yung mga dala nating mga ibon dito mga ka-idol ha. Ito mga ka-idol, yung mga dala nating ibon ngayon sa ating ano dito ngayon mga ka-idol. Ito yung mga back to back Lutino. Ayan yung mga ano natin, nadala natin dito na back to back Lutino ay 3,000 na lang po yung parisan yan mga ka-idol. Ayan, back to back Lutino po yan ha. Tapos meron po mga back to back Opa Pail na mga back to back Opa Pail na green mga ka-idol. Yan, out na lang natin yan, 8 mga ka-idol sa mga gustong kumuha niyan. Back to back Opa Pail po yan ha, green, parisan na po yan mga ka-idol. Kasi sa mga project Opa Pail din natin, ito back to back blue Opa split pail follow. Yan, nasa 3,500 na po yan mga ka-idol ha. Tapos sa mga project Opa Dan follow natin mga ka-idol, ayan po, meron tayong blue fisher and then Opa Blue Opa split sa Dan follow po yan mga ka-idol, back to back. Tapos ito naman Far Blue, back to back Far Blue, yung isa dyan ay Opa split sa Dan follow po yan mga ka-idol. At saka ito pong Violet Opa na split sa Dan follow, at saka itong blue natin, yan, halos yan mga split sa Dan follow. Yan, bibigay na lang natin yan mga ka-idol, 20,000. Negotiable pa po yan mga ka-idol sa mga magpa-project ng mga Opa Dan follow po mga ka-idol. Ayan ha, yung mga dala po natin. Tapos meron pa tayo dito back to back green Opa split sa Ino, project Opa Lutino po yan mga ka-idol. Ayan yung mga dala po natin. Tapos meron pa tayo dito na Opa Possible Red Factor. Isang pares lang yan mga ka-idol ha. Project Opa Red Factor ka na dyan. Bali yan, itong Opa split Ino natin ay 3,000 pares. Itong Possible Red Factor natin na Opa ay nasa 6,000 po pares mga ka-idol. Tapos ito naman yung project Opa Pail Follow Red Factor. Bali yung cock po dyan ay split Opa, split Pail Follow, Possible Red Factor. Yung hen naman, split Pail Follow, Possible Red Factor. Bali yan, nasa 8,000 po mga ka-idol. Tapos meron pa tayo dito, Far Blue, Dilute, and then green split Opa, Dilute mga ka-idol. Ayan po. Yan, nasa 8. Bibigay na lang natin yan, 8 mga ka-idol. Negotiable pa po. Halos. Ngayon, may pakulo tayo ngayon mga ka-idol sa mga worth 3,000. Ngayon lang po ito ha. Kasi nakuha natin yung followers natin sa Facebook. 4,500 tayo na na-hit natin doon. May freebies po tayo sa worth 3,000 to 4,000 na kukuha ng mga ibon. Ngayon lang po ito mga ka-idol ha. If ever na hindi naubos to, pwede po kayong mag-order. Bibigyan ko pa rin po kayo ng mga freebies natin. Pag hindi naubos ito, 6 na po yung pamimigay natin. 3 split sa bronze follow na Alpsuan, 1 green personata,
isang F1 Personata na OPA at saka isang visual bronze follow mga ka-idol. Bali 6 sa per 6 na pupunta o kaya sa mga mag-o-order pa sa atin mga ka-idol. Kaya yan po yung pakulo natin ngayong araw na to mga ka-idol. Pag hindi naubos, pamimigay pa rin po natin yan dahil sa ating followers sa Facebook page natin mga ka-idol. Tapos mag-update pa tayo ito sa mga back-to-back OPA U-Wing na possible red factor. Ano kasing linyada nito, boss? RF9. RF9 hindi. Kanino breeder? Franco Martinelli. Franco Martinelli sa San Fernando, Pampanga. Bali breeder po siya ng red factor. Bali anak po yan ng mga visual red factor. Yan naglabas po sila ng mga possible red factor. Ayan, mga back-to-back OPA U-Wing at saka mga OPA. Ano yan mga ka-idol ha? Possible red factor po yan sa mga gustong kumuha yan. Matic yan sa mga U-Wing yan ha. May U-Wing po yan kaya 6,000 po yung parisan yan mga ka-idol. Kaya sa mga gusto pong kumuha, ayan po yung mga back-to-back U-Wing OPA possible red factor. Yan. Tapos meron pa dito OPA possible red factor at OPA U-Wing possible red factor mga ka-idol. Ayan po yung mga ano natin, nadala natin ngayon. Kaya maya update natin yung kay Boss Gio Avery, yung mga dala niyang mga ibon mga ka-idol. Mga may linyada po yan ha. Loy Kembao line, Dorsursua line. Tapos ito sa atin na po yan mga ka-idol. Itong Post RF same lang din, Loy Kembao mga ka-idol. Kaya sa mga gusto po mag-avail, yan habang may promo tayo mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-idol ha. Hello mga ka-idol, ito meron tayong dalang red factor na visual dito. Yung talagang breeder ng mga red factor. Ito kasama natin, kumpare natin. Ito si Rocos Avery mga ka-idol. Ayan ha. Baka sabihin ninyo hindi mga visual or baka sabihin natin na parlor line. Hindi po parlor line yan ha mga ka-idol ha. Mga visual po talaga yan. Order na po yan mga ka-idol ha. Shout out kay Sir Victor. Yan, order na po yan mga red factor visual mga ka-idol ha. Napakaganda yan ha. Talagang puro yan, hindi siya basta-bastang kinulayan lang mga ka-idol. Bali talaga yan po yung kulay nila na visual red factor po yan mga ka-idol ha. Kay Rocos Avery may leg band po yan. Talagang legit breeder po yan ng mga red factor ng Pampanga. Sa Mexico lang yan mga ka-idol ha. Yan, tingnan nyo oh, talaga solid. Napakagandang red factor mga ka-idol oh. Yan, sa mga gusto na mga ganyan na red factor, talagang pulang-pula. Hindi mo makikita na talagang parlor line yan ha mga ka-idol. Hindi po parlor line yan ha. Talagang visual po yan, hindi kinulayan yan mga ka-idol. Natural po yan mga ka-idol. Yan oh, makikita ninyo. Yan, talagang solido yung pagka red factor nila. Yan, na talagang legit breeder po ng red factor yung kaibigan natin at kumpare po natin mga ka-idol na si Rocos Avery mga ka-idol. Ayan po, solid mga ka-idol. Dito naman tayo sa mga aso, yung mga aso na binebenta ni Ate Rose Vlog. Yan mga ka-idol. Yan, baka gusto mong i-promote yung page mo para Ayan. Sa ating channel, ayan, sana supportahan niyo po ako, Ate Rose Vlog. Ang ating naman FB page, Ate Rose Pet Shop. Ayan. Yan mga ka-idol, ito mag-update tayo sa mga aso na binebenta ni Ate Rose dito sa kanyang piesto ha mga ka-idol, para malaman ninyo sa mga dog lover dyan yung mga presyo ng mga aso na ina-out ni Ate Rose. Ito, anong ano to ma'am Rose? French Bulldog natin, hello, lalaki, 4 months mahigit, magpa 5 months. 5 months? 16 negotiable. 16 negotiable mga ka-idol ha. Ito namang isa. Ito pag natin, import line, with Pag. CCI. Yes. Ayan. Ano to, 20 negotiable. 20 negotiable mga ka-idol ha. Kompleto na yan. Kompleto na. Vaccine. Complete vaccine with papers pa mga ka-idol. Ready to flight na. Kahit sa Singapore, Malaysia, pwede yan mga ka-idol. Kaya yan, ito pa yung mga iba niya. Ayan, with PCCI din to. German Shepherd natin, babae. Yes, babae. Ayan, 18 negotiable. 18 negotiable mga ka-idol ha. Tapos ito pang isa. American Bully nating babae. Ayan. Oo. Ano to? 12 negotiable. 12 negotiable mga ka-idol. Oh. Tapos itong isa. Siberian Husky natin Husky. with PCCI, lalaki. Ayan.
Ano to? 12 negotiable. 12 negotiable mga ka-idol. Oh, napakagandang aso. Tapos ito naman sa kabila, itong Ayan, chow-chow natin. Chow-chow. Hello. Ayan. Complete vaccine, complete deworm with anti-rabies na. anti-rabies ha mga ka-idol. Magkano? Alagaan nyo na lang yan. Ano yan? 12 negotiable. 12 negotiable mga ka-idol ha. May anti-rabies na mga ka-idol ha. Kaya kung makakagat ka, hindi ka na maano ng rabies mga ka-idol ha. Tapos ito pa, isa. Ayan mga chihuahua natin parehas lalaki. Mhm. 7.5 negotiable. 7.5 negotiable. Same na lalaki mga ka-idol ha. 7.5 negotiable. Ayan no. Kaya sa mga gustong kumuha or mag-order or mag-alaga ng mga aso, eto si Ate Rose. Contact number mo Ate Rose. Yan. Ate Rose Pet Shop, FB page. Oo. 0932-7792-390. Okay, yun mga ka-idol. If ever na gusto nyo mag-order, kontakin nyo lang si Ate Rose para siya na lang po yung kausapin nyo para baka mabigyan pa kayo ng discount mga ka-idol. Sayang. Subscriber. Yan, Ayan, mas subscriber. big discount. Ayun pala, sa mga subscriber daw, big discount. Sayang, hindi tayo nakaano dun sa ano niya, sa live raffle niya. Pero bibigyan na lang daw tayo ng aso. Sabi niya ganyan sa akin mga ka-idol. Ate Rose, thank you ha. Thank you. Thank you.